Reversing entries na tayo. So, step 10. Actually, this step is optional. So, pwedeng gawin siya or hindi. Pero, pinili ko siyang gawin kasi gusto kong ipakita sa inyo. Ginagawa to kapag mag-open na ng panibagong period. For example, June na tayo. So, magsa-start tayo sa reversing entry. Pero, part pa rin siya ng past period, kaya siya yung last step. It should be emphasized that reversing entries are optional. Also, the act of reversing a previously recorded adjusting entry should not lead us to the conclusion that the entries reversed are unnecessary or inaccurate. Even when an entity follows the policy of making reversing entries, not all adjusting entries should be reversed. Hindi, kasi ang mga nire-reverse na entries ay mga adjusting entries natin. Binabaliktad lang. Literal ang reversing. Pero hindi lahat ng adjusting entries. Ang reversing entry, ginagawa siya sa isang adjusting entry na nagdagdag ng asset o liability account. And therefore, all accruals are reversed but only deferrals initially recorded in income statement or income or expense accounts are reversed. Sa adjusting entries natin before, we have the salaries expense and salaries payable. Yun yung gagamitin natin ngayon for the example. Here it is sa pang 5th na transaction. Ayan. Yung may utang yung company ng 1,800 pesos sa ating employees. Ngayon, di ba yun yung entry? Now, kapag nagbayad na siya next month, ang gagawin, i-reverse natin yung entry. Pero if, syempre, kasama na dun yung regular payment nila, meron siyang dagdag pa na amount. So, it will appear this way or it will be done this way. Di ba ito yung adjusting entry natin? Ito. Now, pag ni-reverse na natin siya dahil nga nagbayad na si company the next month, ito ang mangyayari. So, in our journal ulit, we will write the date 2020 June 10. Kunwari, June 10 sila nagbayad. What we'll do is to debit the salaries payable since magbabayad na nga siya ng utang niya sa employees. So, 1,800. After nito, ang ating credit is salaries expense. Pero, ang ating next, kasi compound entry tayo. So, salaries expense, isasama na rin natin kasi magbabayad na siya ng salary din ni employee for that period. Tapos, ang amount ng sahod is 5,400 for that time. So, bale, $5,400. So, ang mangyayari, yung cash natin na credit is the sum of these two debits. 1,800 plus 5,000. So, 7,200 ang ating cash na ilalabas. Ito yung reversing entry natin. And, ang reversing entry kasi, ginagawa siya sa ating mga adjusting entries na gumagamit ng method which is expense method for prepaid expenses. Dalawa lang kasi ang i-reverse natin eh. Tapos yung isa for unearned revenue
pag income method ang ginamit. Kapag expense method ang ginamit, example niyan ay ito.